Naloko kami. Ang nabili namin ay yung Moissanite. Ay, yun nga, naloko kami. Kasi sa Moissanite, hindi naka-reach doon sa diamond. So, pa-sheriff natin. Nung pumunta kaming Maynila, nung pumunta kami doon sa Green Hills, naghanap kami ng diamond. So, para magawa itong shorten ang story, naloko kami. Nakakita kami ng isang shop doon at nakita namin ang mga diamonds. Naghanap kami ng diamonds na katulad sana ng mga diamonds na kilala naming real diamond. Na ang tawag ko ay diamonds kasi yung nabili namin ay hindi diamond na diamond. Ang nabili namin ay yung Moissanite diamond. To tell you the story short, nung pumunta na kami sa Kenny Rogers para mag-lunch, sumusuot sa isipan ko ang pagdududa. Yung hindi ako kontento, hindi ako palagay dahil syempre 50 is 50,000 para sa amin ay malaki, tapos 26 sa kanya, malaki yun. Bale 76,000 lahat. Ngayon, ang naisip ko, sinabihan ko ang asawa ko habang kumakain kami, ano kaya kung ipatest natin itong mga sing-sing bago tayo umalis dito, kasi parang duda ako, imposible hindi nila alam yung real diamond, kasi alam ko pag 2 carats wala kang mabiling 50,000 kaya nagduda ako imposible namang hindi nila alam. Sabi ko, bakit ganun lang ang value nito? Ano, talaga hindi ako mapakali habang naglalakad nga kami, lagi ko sinasabi sa asawa ko. Ngayon, sabi ng asawa ko, ipatest natin, meron kayang alahasan dito? O, meron akong alam doon sa taas, sabi ko, meron. Bago kami pumunta doon, sabi ng asawa ko, pagka tayo ay naloko, punta tayo pa sheriff natin, sabi ganun. Tapos yun, sige, sabi ko, tapos pinatest namin. Pinatest namin doon sa taas, ang sabi nung may-ari nung shop, ay, yun nga, naloko kami. Kasi tinest niya, pinakita niya, pati yung mga singsing niya, malalaki ang singsing ng may-ari ng shop kasi siyempre mayaman yung may-ari ng tindang mga alas doon. Tinest niya sa kanya, pumunta sa, talagang iba yung tester niya talaga. Maganda. Kasi pag duttot niya doon sa stone niya, pumunta ka agad sa diamond. Talagang clear na diamond sa pinakadulo. Tapos pinatest ng lakay ko yung kanyang 1 carat din na diamond. Ganon din, nag-diamond. Yung sa akin din, ganon din, nag-diamond. Kaya sabi ko, tapos yung Moissanite na dalawa na nabili namin, ay ayun, pumunta talaga sa Moissanite, hindi naka-reach doon sa diamond. So, that is different from that diamond na sinasabi natin. Hindi ko naman sa minamalit ng Moissanite, pero mas, lesser value talaga. At ang kinikilala ng mga pawn shops at mga jewelry shops na malalaki ay yung diamond talaga. Yun talaga. So, yan ang gusto kong i-share sa inyo ngayon, guys. Kahit gabi na nandito ako para i-share sa inyo, para mag-ingat kayo, lalo pat magpapasko, baka mamili kayo ng mga jewelries dyan na may mga bato. Mag-ingat tayo. Ingat-ingat pag may time, ha, kasi mahirap na ang ating perang pinaghirapan ay baka mapasawala. So ganun nga ang nangyari, hindi nga talagang diamond yon. So pumunta kami sa information. Tapos sabi ko, punta tayong information para kung anong sabihin ng information, pa-sheriff natin, ipa-sheriff. Di pumunta kami, ang sabi ng information, tatawagan na raw niya yung sheriff. In-interview muna kami, paano kayo naloko, ganito, ganon. Kita namin yung binili namin, yun, naniwala naman yung nandun sa information. Ngayon, sabi niya, tatawagan ko yung mga sheriff. Sabi niya, tatawag na sana, nag-call na siya ng sheriff. Pinigil ko, sabi ko, baka pwedeng kausapin na lang muna namin. Kausapin namin ng maayos. Baka sakaling ibalik din yung pera para wala ng gulo, para hindi na rin sila ma-sheriff dahil nakakaya at saka kawawa rin dahil may shop sila permanent pa naman yung shop nila. Na-video ko nga yung name pero ayokong sabihin dahil kawawa rin. Pero mag-ingat-ingat na lang.
Mo yung agos ah. Maganda to, pamlalaki. Emerald. Kahit ate, timbangin pa. Ikaw talaga sir. Hindi. Sabi ko Hindi, timbang niya. yung diamond. Sa yung kinuha mong bato sa kasi Nasaan na? nandito sa akin. Sulak. Nakay may mo na. Oh, ay, amayo. Ang makalabot. Maraming sizes, my friend. Oh, ay. Sige, dito na lang ako. Dito. Bayaran ko yun? Oh, mahal. Aray, ano sakit. Andito po ako sa shop nila. Babayad ko doon sa... Wilaya sila na. Wilaya sila na. So, Si Gandira sa Mia. Sinasip po. At ano lang bisa? Mulundo? Ay, inay, kita tanong po. Ingat na lang kung mamili ng mga ganyang precious stones, mga mahahalaga. At ang ganda pa ng ginawa nung binilhan namin yun, guys. Kasi sa asawa ko, meron siyang binigay na stone na ruby. Ruby ba yun sa'yo? O, ruby? Ang ganda. Puno. Hindi na siya naniwala. Yun parang giveaway niya doon sa nabili na 26,000. Tapos ako naman, emerald, ang ganda pa naman. Kaya sabi ko, sayang. Pero, hindi eh. Parang hindi na ako maniwala ng emerald yun. Lalo pat naloko na kami. At yun ang nangyari, guys. Pumunta kami doon. Kinausap kong maayos. Maayos naman ang approach namin. Sabi namin ang gusto talaga namin yung diamond na diamond. Ayaw namin ng moissanite o ano pang ibang pangalan ng diamond. Gusto namin yung pure diamond talaga. Inoferan kami. Tingnan mo, pag offer na nila ng maliliit na diamond, naku, mas mahal sobra sa moissanite. Kaya, doon sa, ang 1 carat na nila ay pumapatak na 100, 140. Yung hindi masyado pang maganda, hindi pa masyadong puti yun, 140,000 na. Bato lang yun, 1 carat lang yun. O, see? Samantalang ako may binebenta ngayon 1 carat with the 18K gold ring na 1.1K na diamond talaga, 110,000 lang. Kasi sinesale namin. Ngayon, yun ang masasabi ko, guys. Mag-ingat tayo, please. Huwag paloloko. Okay? Mapagmatsyag. At saka kung makakarinig kayo ng moissanite, maganda rin yung moissanite, pero hindi siya kasi precious nung diamond. Siya ay ito ay gawa sa scientist sa laboratory, at ang description yan, ang history kung saan nakuha yung moissanite ay babasahin ko sa inyo dahil nag-research ako. Isi-share ko rin sa inyo. Okay, ito ang history. The history of moissanite dates back to 1893 when it was first discovered. French chemist Henry Moissan, kaya nga moissanite dahil siya ang naka-discover, was the first person to identify these stones. However, he actually identified them incorrectly. The gem that would be known as moissanite was found in a crater caused by a meteorite in Canyon Diablo, Arizona. Sa Diablo, Arizona, may nakita silang binagsakan ng meteorite. Doon nila nakuha yung bato at ginawang ganyan. Through that laboratory of this chemist, na buo yung bato at naging matigas na ganun talaga. Ang galing, no? Tapos, ang ganda naman talaga. Ma-invite ka talagang bumili. Very clear na, kaya nga ako nagduda Kasi clear na clear. Alam ko yan kahit sa shops, kahit sa Italy ako nakarating, Dubai, ang mahal ng ganong diamond, guys, yung puting-puti. Kaya, sabi ko, too good to be true. Kasi ako, ganun mapagduda pagka too good to be true, hindi, I will not buy those too good to be true, sorry. Kaya,
kinulit ko ang asawa ko, ayun ang nangyari. Naibalik din yung pera kasi kinausap namin maigi. Sabi namin, sorry po, maganda po yung binebenta nyo. Gusto po namin yung talagang diamond. Sabi naman niya, diamond talaga, nakita nyo naman, naglight. Talagang galit na guys. Galit na nung pabalik namin yung pera, pero mahinahon kaming nakipag-usap. At sabi ng asawa ko, gusto naming maibalik na lang yung pera. Ayaw na namin bumili ng diamond. At yun, naibalik naman. Pero marami pang kumbinse na ibalik yung pera, hindi agad-agad guys. Pinilit kami at kinumbins na bumili ng talagang real diamond. Meron din daw sila. See? Yun ang nangyari. Kaya ingat. Okay? At para sa inyong knowledge, ang moissanite ay ganun nga. Maputi, very clear, maganda, at doon ka magdududa sa presyo. Doon ako nagduda sa presyo kasi mababa. Pero doon sa benta nila ng 26,000 na 1 carat sa lakay ko, at saka 2 carats na 50,000 sa akin, ay mahal, sobra, kung sa moissanite. Na-compare ko online, nag-research ako, yung mga iba, may engaste na nga, meron na nga gold, mahal. Sana naisahan kami kung halimbawa hindi namin naagapan. Kaya ayun, tapos nung matapos yon, binigay ang pera, bumalik kami sa information, binalita namin sa kanila, tuwan-tuwa lahat. Sabi ko, ma'am, naibalik na yung pera. Awa naman ng Diyos, hindi na natin kailangan yung sheriff. So, success, naayos sa magandang usapan. Pero, hindi ko makalimutan yung ginawa nila. Diba? Ganun lang yun. So, meron akong tip sa inyo kung paano nyo mahalata kung ang bato ay real and unreal. Okay? Kung real or fake. Yung mga simple lang na test. Halimbawa, ang kasabihan kasi at saka tested na ang diamond ay yan ang tipo ng stone na makagaras ng glass. Yung pag ini-scratch mong ganun sa glass, mamarka talaga. Kayang-kaya niyang ma-scratch ang glass. Yung ibang stone, hindi kaya yon. And then, yun, pwede rin i-test sa isang glass or bowl of water. Yung bato, pagka yung diamond, pagka hinulog mo dun sa tubig, diretso hulog dun sa pinaka-base ng glass. Hindi katulad ng iba na yung mga mahuhulog din siya pero parang mabagal na pag ganun-ganun, pagiwang-gewang pa. Ganun. Abay tumigil. Ayaw nang Ngayon, ipagpatuloy ko ha. Okay. Yun yung sinabi ko, pang-apat na description kung paanong pag-test. Yun nga, i-magnify mo, tingnan mong maigi, yung mga, di ba, pag i-magnify mo, lalaki na yan, nakita mong maigi. Yung, fiber ng bato, makita mo, na talagang natural na stone. Meron siyang makikita mo, talagang mapatunayan mo na stone siya talaga. Ano yun? Mga simple lang na tip, sakaling makatulong, di ba? Sana naman ay makatulong konti yung mga tips na ganyan, at sana ay mag-ingat tayo lagi. Okay? Mapagmatsyag, mag-ingat, with prayers lagi pag may ginagawa at may mga binabalak gawin sa buhay, with prayers talaga. Tingnan nyo, bago kami pumuntang Green Hills noon, intim na prayers ko talaga na Lord, ingatan. Every time na may gagawin ako sa buhay, ganyan talaga ako. Hindi nagmamagaling ha, hindi ako santa or what, pero ang belief ko ay ganun ang faith ko ay ganun. So, ngayon guys, magpaalam na ako ha, at mahaba na naman itong video. Sana ay nakatulong at hangad kong i-share sa inyo lahat ng pwedeng
makaigi sa atin, makapabuti sa atin. Okay? Thank you so much guys. Malapit ng Pasko. Naamoy-amoy na. Okay? Smile-smile na. Magsaya-saya pag may time. Okay? Please like, comment, share, and subscribe. At i-smash nyo na yung bell button para sa ganun ay ma-update kayo every time na mag-upload ako ng bago. Para sa ganun, una kayong maka-comment or una kayong maka-appreciate. Appreciate naman kayo, smile naman. Okay? And bago ang lahat guys, bago ko tapusin to, ibigay ko ang malaking pasasalamat sa inyo. Napaka laki at sobrang appreciate namin talaga. Okay? Thank you so much. I love you guys. Mga kachits, ingat, kachichay!